mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sumulat ako sa inyo para lang sana makapaglabas ng saloobin. Ang bigat kasi ng nararamdaman ko ngayon. At walang-wala akong masabihan na ibang tao. Kahit na sino. Dahil sa takot. Samot-saring takot. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lyra. At ito, ang aking secret file. Unika iha ako sa pamilya namin. Masaya naman ang naging childhood ko. Inalagaan ako ng husto ng mga magulang ko. Si Papa ay isang engineer. At si Mama naman ay isang housewife. Lumaki ako sa isang tahanan na lahat ng pangangailangan ko ay naipo-provide naman. May kaya naman kami. At hindi gaanong dumanas ng hirap sa buhay. Habang lumalaki ako, kung saan-saang lugar na dedestino ang papa ko. Dahil sa kanyang propesyon bilang isang engineer. Minsan pa nga, nalulula ako sa dami ng mga ref magnets na nakadikit sa pintuan ng refrigerator namin. Pati na yung souvenirs na pasalubong niya tuwing umuuwi sa amin. Ang dami nang napuntahan ni Papa nang dahil sa trabaho niya. Nakaka-proud isipin yun para sa akin. Minsan nga ini-imagine ko na sana nakakasama ako sa mga biyahe niya. Para makita ko rin ang mga tanawin na nakikita niya. Proud na proud ako sa papa ko. Siya ang tinitingala kong tao. Ang iniidolo ko. Kasi good provider siya noon. At ramdam na ramdam ko noon na mahal niya ako. Mahal niya kami ni Mama. Habang isinusulat ko nga ito, DJ Rocky at DJ Jello, naluluha ako. Naalala ko yung mga napakagandang memory namin noon as a family. Naaalala ko lahat ng mga masasayang pinagsamahan namin. At gusto ko sanang magstay sa gitna ng mga alaalang yun. Kung pwede lang sana. Kasi hindi ko inaakala. Nakabaligtaran ng mga alaala na yun ang mangyayari in the future. Fast forward to the present time. Ngayon nagtatrabaho na ako bilang isang accountant sa isang government agency. At the same time, I became a single mom. Hindi kasi nag-work out ang relationship ko sa ex-boyfriend ko. So nung nabuntis niya ako, I had to assume all the responsibilities sa pagpapalaki ng batang naging bunga ng relasyon namin. Ngayon, my son is 5 years old. Ginagawa ko naman ang best ko para makapag-provide sa anak ko.
despite being a solo parent. Sa kabila ng kasalukuyan kong sitwasyon, may isa pang bagay akong malalaman na ikadudurog pala ng puso ko. One time, may isang babaeng nag-chat sa akin. Random lang. Out of nowhere. Hindi ko kilala. At nakagigimbal na mensahe ang isinend niya sa akin na hindi ako naniwala agad. Sabi sa message, may kabit daw ang papa ko. At may anak din daw sila ng kabit niya. May kabit si papa? At may anak sila ng kabit niya? I almost replied para sabihin sa sender na kung sino ka man, siguraduhin mong tamang tao ang pinadadalhan mo ng mensahe na yan. Kasi masyadong harsh yung sinasabi niya. But then nagulat ako noong bigla niya akong nireplyan sa message na sinend ko. She mentioned my name and told me na wala akong kwentang anak. DJ Rocky at DJ Jello, sobrang nanginginig ako nung binabasa ko ang mensaheng yun. Parang someone was destroying my peace of mind. Hindi ganoon ang pagkakilala ko sa papa ko. Mataas ang pagtingin ko sa kanya at sigurado ako na hindi niya magagawa yung bagay na yun. Hindi niya magagawang mag-entertain ng ibang babae para gawing kabit at lalong hindi niya magagawang magkaroon ng anak sa iba. Habang hindi pa ako tapos i-process ang mga nabasa ko, nag-send uli ng message yung babae, saying na pati ang mama ko raw wala ring kwenta, kaya naghanap ng iba ang papa ko. She even mentioned mama's name. Nag-name drop siya. Kumulo na sa galit ang dugo ko. Hindi ko matanggap na someone will randomly accuse papa ng mga ganun kabibigat na mga paratang. So for me to know the truth, tinawagan ko mismo si papa. Agad niyan dinenay yung mga sinabi ng babae, nag-send sa akin ng mga ganung mensahe. Huwag ko raw yung pansinin. Paninirang puri lang daw yun dahil may mga gustong umagaw ng projects niya. Character assassination yung ginamit na term ni papa. And nung nasabi yun sa akin ni papa, I believed him. Naniwala ako kasi papa ko siya. And meron akong tiwala na sobrang laki para kay papa. Fast forward year 2024. May pinaayos si papa sa akin dun sa cellphone niya. Sa settings yata. Ako naman, hindi naman ako nagsuspecha sa kanya. So out of curiosity, pinakaialaman ko yung phone ni papa. Para kasing may bumulong sa akin na i-check lang yung Facebook notifications niya. Yung inbox. And then boom. Nakita ko, nag-appear sa notifications niya yung pangalan nung babaeng nag-chat randomly at nag-accuse kay papa ng mga kung ano-ano. Tiningnan ko yung profile niya using papa's FB account. Kasi phone niya yun eh. And DJ Rocky at DJ Jello, nagimbal ako sa mga nakita ko sa profile nung babaeng yun. And sa pag-browse ko ng FB account niya, nakita ko yung pangalan ng babaeng nag-chat sa akin tungkol kay papa. Nakita ko rin ng mga litrato at post niya kasama ang papa ko. Kasama ang di umano'y anak nila. Tiningnan kong maigi ang mukha ng batang babae na nasa photo, nakasama ng papa ko at ng babaeng yun. Kamukha, kahugis, at kapareho ng kulay ng balat.
Nagse-celebrate sila noon ng birthday ng bata. Doon ko na na-confirm ang pinagsasabi ng babae. Siya pala ang kabit. At yung bata sa photo na kasama nila, yun yung anak nila. DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ako makapaniwala sa sobrang gulat. Yung para bang nanigas na lang ako. Nanigas na ba to? Hindi ko inakala na magagawa yun ni Papa kay Mama. Hindi ko inakalang magkakaroon siya ng kabit. At lalong hindi ko inakalang may anak siya sa kabit niya. Hindi ganun yung pagkakakilanlan ko sa papa ko. Pero tiningnan ko uli ng maigi yung mga picture ang mga post. Kala ko nga AI lang eh. Pero masyado naman akong in denial kung i-conclude ko na AI yun lahat. Totoong totoo eh. Ba't ngayon ko lang to nakikita? Tiningnan ko yung visibility ng post. Naka-exclude ako. Ang mama ko at ang mga kamag-anak at kaibigan ko sa side ni mama. Na para bang pinlalo nilang itago sa amin ang lahat. Alam ba to? Lahat ni mama. DJ Rocky at DJ Jello. Kinalkal ko pa ang mga message sa messenger ni Papa. Kachat nga niya ro ng babae. At ang mas masakit, nabasa ko yung mga mensahe ni Papa tungkol sa akin. Puro paninira. Siraulo raw ako. Walang kwenta raw akong ina sa anak ko. Hindi raw ako marunong mag-alaga ng bata. Hindi ko raw madisiplina ang anak ko. Ang kalat-kalat daw ng mga laruan ng anak ko sa bahay niya. At habang binabasa ko lahat ng mga paninira sa akin ng papa ko, humagulgol na ako dito ng sobra-sobra. Kasi hindi ko akalain na sa sarili kong papa manggagaling yun. Yung papa ko na hinahangaan ko ng sobra-sobra simulat sa pool. Kaya palang sabihin yung mga bagay na nabasa ko. Yung sirain yung pagkatao ko sa kabit niya. Napaisip ako, ba't kailangan niyang gawin yun? Ba't kailangan niyang pagtaksilan si mama? At bakit kailangan niya nasiraan ako sa kabit niya? Anong makukuha niya? Tamang-tama lang bumalik si Papa matapos kong ayusin ang phone niya. Nadatnan niya akong umiiyak na binabasa ang Facebook at Messenger niya. Ba't ko raw pinakialaman? Ba't daw ako nagbasa? Agad niya akong tinakot na wag ko raw sasabihin sa mama ko ang mga nalaman ko. Sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang side ng papa ko na kahit kailan hindi ko nakilala. Ang masama niyang pagkatao. Lumabas sa mga mata niya yung gigil, yung pagkamuhi, pandalait at galit sa akin. Sa amin ni mama, pinandilatan niya ako at tinakot na may gagawing masama kung sakaling magsumbong daw ako kay mama. Habang umiiyak ako, tinanong ko siya ba, ba't mo yun nagawa? Hindi sumagot ang papa ko. Pero tagos sa buto at kaluluwa ko ang mga nakita at nabasa ko sa cellphone niya. Nakita ko rin sa unang pagkakataon ng papa ko na tila nag-transform sa katauhan ng ibang tao na hindi ko kilala. DJ Rocky at DJ Jello, sobrang bigat ngayon ang nararamdaman ko. Gustong gusto kong sabihin sa mama ko lahat ng mga nalaman ko tungkol kay Papa. Pero may pumipigil sa akin. May medical condition ang mama ko. May sakit siya sa puso. Natatakot ako na kapag sinabi ko sa kanya lahat ng mga nalaman ko, baka hindi kayanin ang puso niya at atakihin siya. Baka ikamatay pa niya kung malaman niya ang katotohanan. Kaya ang bigat para sa akin. Kasi dala ko yung burden ng pagtataksil ni Papa. Takot din akong mapag-initan ni Papa. Pero higit sa lahat, nasasaktan ako ng sobra sa mga ginawa at sinabi ni Papa tungkol sa amin dun sa kabit niya.
Pagkaharap ko siya, mabait siya. Yun pala, pag nakatalikod, iba ang katauhan niya. Never ko yun naisip na kaya niya yung gawin. Hanggang dito na lang muna po siguro yung kwento ko. Gusto ko lang talagang mailabas ang mga naiisip ko, ang mga nararamdaman ko. Baka sakaling gumaan-gaan yung daladala ko ngayon. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam ang gagawin eh. Kaya sana, mapayuhan niyo ako. Maraming salamat. Muli, ako si Lyra. At ito, ang aking secret file.